Ang Kwento ng Diyos, Lesson 2, Ang Paglikha. Ang pasimula, ang pinakaunang aklat sa Biblia ay tinawag na Genesis, na ang ibig sabihin ay ang pasimula. Ito ay sinulat ni Moses mahigit may 3,500 taon na ang nakaraan. Isang araw, ipinaliwanag ng Diyos kay Moses kung paano nagsimula ang sanlibutan. Buksan natin sa aklat ng Genesis, Kabanata 1, Talata 1. Genesis, nang pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Genesis, Kabanata 1, Talata 1. Basahin natin ang Kabanata 1, Talata 1 hanggang 26 ng aklat ng Genesis. Ito ang simula ng paglikha. Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang mundo. Ang mundo noon ay wala pang anyo at walang nabubuhay na kahit ano. Ang tubig na bumabalot sa mundo ay balot ng kadiliman, at ang Espiritu ng Diyos ay kumikilos sa ibabaw ng tubig. Sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon nga ng liwanag. Nasiyahan ng Diyos sa liwanag na nakita niya. Pagkatapos, inihiwalay niya ang liwanag sa kadiliman. Tinawag niyang araw ang liwanag at gabi naman ang kadiliman. Lumipas ang gabi at dumating ang umaga. Iyon ang unang araw. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, magkaroon ng pagitan na maghihiwalay sa tubig sa dalawang panig. At nagkaroon nga ng pagitan sa naghihiwalay sa tubig sa itaas at sa tubig sa ibaba. Ang pagitang ito'y tinawag ng Diyos na kalawakan. Lumipas ang gabi at dumating ang umaga. Iyon ang ikalawang araw. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, magsama sa isang lugar ang tubig sa mundo para lumitaw ang tuyong lugar. At iyon nga ang nangyari. At tinawag niyang lupa ang tuyong lugar at dagat naman ang nagsamang tubig. Nasihan ng Diyos sa nakita niya. Pagkatapos sinabi ng Diyos, magsitubo sa lupa ang lahat ng uri ng tanim, pati ang mga tanim na nagbubunga ng butil at ang mga punong kahoy na namumunga ayon sa kani-kanilang uri. At iyon nga ang nangyari. Tumubo sa lupa ang lahat ng uri ng tanim at nasiyahan ang Diyos sa nakita niya. Lumipas ang gabi at dumating ang umaga. Iyon ang ikatlong araw. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga ilaw sa kalangitan para ihiwalay ang araw sa gabi at magsilbing palatandaan ng pagsisimula ng mga panahon, araw at taon. Magniningning ang mga ito sa kalangitan para magbigay liwanag sa mundo. At iyon nga ang nangyari. Nilikha ng Diyos ang dalawang malaking ilaw. Ang malaki ay ang araw na magliliwanag kung umaga at ang maliit ay ang buwan na magliliwanag kung gabi. Nilikha rin niya ang mga bituin. Inilagay ng Diyos ang mga bagay na ito sa kalangitan para magbigay liwanag sa mundo, kung araw at gabi, at para ihiwalay ang araw sa gabi. At nagandahan ng Diyos ang nakita niya. Lumipas ang gabi at dumating ang umaga. Iyon ang ikaapat na araw. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, magkaroon ng iba't ibang hayop sa tubig at magsilipad ang iba't ibang hayop sa himpapawid. Kaya ginawa ng Diyos ang malalaking hayop sa tubig at ang lahat ng uri ng hayop na nakatira sa tubig at ang lahat ng uri ng hayop na lumilipad. Nagandahan ng Diyos sa nakita niya at binasbasan niya ang mga ito. Sinabi niya, magpakarami kayo, kayong mga hayop sa tubig at mga hayop na lumilipad. Lumipas ang gabi at dumating ang umaga. Iyon ang ikalimang araw. Pagkatapos sinabi ng Diyos, magkaroon ng iba't ibang uri ng hayop sa lupa, mga hayop na maamo at mailap, malalaki at maliliit. At iyon nga ang nangyari, nilikha ng Diyos ang lahat ng ito at nagandahan siya sa nakita niya. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, likhain natin ang tao ayon sa ating larawan. Sila ang mamamahala sa lahat ng uri ng hayop,
mga lumalangoy, lumilipad, lumalakad at gumagapang. Ang Diyos ay makapangyarihan. Ginawa niya ang buong daigdig sa loob lamang ng 6 na araw sa pamamagitan lamang ng salita. Ginawa rin niya na mabuti ang lahat. Lahat ay perpekto. Ang pinakamahalagang nilikha ng Diyos ay ang tao. Ginawa ng Diyos ang tao na katulad niya. Binigyan ng kapangyarihan ng Diyos ang tao na pamahalaan ang lahat ng mga nilikha ng Diyos sa loob ng 6 na araw. Ipagpatuloy natin ang pagbabasa. Basahin natin ang aklat ng Genesis, Kabanata 2, Talata 1-3. Natapos likhain ng Diyos ang kalangitan, ang mundo at ang lahat ng naroon. Natapos niya ito sa loob ng 6 na araw at nagpahinga siya sa 7th araw. Pinagpala niya ang 7th araw at itinuring na dibdib ang karaniwang araw. Dahil sa araw na ito, nagpahinga siya nang matapos niyang likhain ang lahat. Nilikha nga ng Diyos ang tao mula sa alabok at binigyan ng buhay. Inilagay ng Diyos ang tao sa halamanan upang doon mamuhay. Ipagputuloy natin ang pag-aaral. Basahin natin ang Genesis, Kabanata 2, Talata 7-9. Nilikha ng Panginoong Diyos ang tao mula sa lupa. Hiningahan niya sa ilong ang tao ng hiningang nagbibigay buhay. Kaya ang tao ay naging buhay na nilalang. Pagkatapos, lumikha ang Panginoong Diyos ng isang halamanan sa bandang silangan ng Eden at doon niya pinatira ang tao na nilikha niya at pinatubo ng Panginoong Diyos ang lahat ng uri ng puno na magaganda at may masasarap na bunga. Sa gitna ng halamanan ay may puno na nagbibigay ng buhay at may puno rin doon na nagbibigay ng kaalaman kung ano ang mabuti at masama. Ang pangalan ng halamanan ay Eden. Sa loob ng halamanan ay may magagandang punong namumunga. May 2 espesyal na nasa gitna ng halamanan. Ang isa ay tinatawag na puno ng buhay at ang pangalawa ay ang puno na nagbibigay kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Basahin natin ang Kabanata 2, Talata 15-17 sa Aklat ng Genesis. Pinatira ng Panginoong Diyos sa halamanan ng Eden ang taong nilikha niya para mag-alaga nito. At sinabi niya sa tao, makakakain ka ng kahit anong bunga ng punong kahoy sa halamanan, maliban lang sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay kaalaman kung ano ang mabuti at masama, sapagkat sa oras na kainin mo ito, tiyak na mamamatay ka. Ayon sa binasa natin sa Aklat ng Genesis, Kabanata 2, Talata 15-17, na ibinigay ng Diyos ang halamanan sa tao upang doon manirahan at upang ito ay alagaan. Ang tao ay maaaring kumain ng bunga mula sa lahat ng puno sa halamanan, kapilang ang puno ng buhay. Subalit binalaan din ng Diyos ang tao na kung kakain siya ng bunga mula sa puno na nagbibigay kaalaman tungkol sa mabuti at masama, siya ay mamamatay. Ang kamatayang ito ay tumutukoy sa una, kamatayang espiritual. Ito ay ang pagkakahiwalay sa piling ng Diyos at kamandag, kamatayang pisikal. Nasimula sa kanilang pagsuway, ang tao ay daranas ng pisikal na kamatayan. Ipagpatuloy natin ang pagbabasa. Basahin natin ang Aklat ng Genesis, Kabanata 2, Talata 21-25. Ito ang sinasabi, kaya pinatulog ng Panginoong Diyos ang tao ng mahimbing at habang natutulog siya, kinuha ng Panginoong Diyos ang isa sa mga tadyang ng lalaki at pinaghilong agad ang pinagkuhanan nito. Ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay nilikha niyang babae at dinala niya sa lalaki. Sinabi ng lalaki, narito na ang isang tulad ko, buto na kinuha sa aking mga buto at laman na kinuha sa aking laman.
tatawagin ko siyang babae dahil kinuha siya mula sa lalaki. Iyan ang dahilan na iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at makikipag-isa sa kanyang asawa at silang dalawa ay magiging isa. Nang panahong iyon, dahil hubot-hubad silang dalawa, hindi sila nahihiya. Ayon sa binasa natin, nilikha ng Diyos ang unang babae mula sa katawan ni Adan. Ibinigay ng Diyos ang babae para maging asawa. Parehong hubad ang lalaki at babae, subalit hindi sila nakakaramdam ng pagkahiya o malisya dahil malinis ang kanilang puso. Lahat ng nilikha ng Diyos ay perpekto at maganda. Salamat po sa panonood. Dito po nagtatapos ang lesson 2 na ang pamagat ay ang paglikha sa kwento ng Diyos. Abangan nyo po ang lesson 3. Kung nagustuhan nyo po ang video na ito, please like and share and subscribe to my channel. God bless you. Thank you.